Hoy! Buo dignidad! Buo dignidad! Bilangan kita ha. Time. 4, 3, 2, 1. Ang pinabugbog. Bakit? Pag dinigdad ba? Kasi kung pinili niya yung dignidad, papadilaan ko yung sa kanyang sapatos ko, pati yung bayag ko. Pero bugbog eh. Sige na. NANI?! お前はもう死んでいる。 Ano kaya naman ito po? Ano kaya naman ito po? Mga pala yung mga chess player dyan, no, na nakalabang ko. Congrats, ang gagaling ninyo. Sana... congrats, ang gagaling ninyo. Sana... Mga pala yung mga chess player dyan, no, na nakalabang ko. Congrats, ang gagaling ninyo. Sana... Mga pala yung mga chess player dyan, no, na nakalabang ko.